So yan na, so kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So mga kababayan, meron po kasing pinagkakalat na chismis itong mga DDFs. So pangalanan na natin, itong si Maharlika, si Hitad, si Sasrogando Sasot, at saka si Jason Sa, yung nakulong. <laughs> So, yung pinakakalatila kasi ngayon, hindi daw totoo na nagkaroon daw po ng COVID si PBBM. Ang pinakadahilan daw kung bakit daw nawala si PBBM ng ilang araw dahil daw merong hangover at nakipagparty dun sa isang kasalan sa bataan. So meron silang pinakitang mga picture at saka evidence dito na sa una maniniwala ka talaga kasi wala kang idea na ganun eh pero eventually mga kababayan bistado ang bistado po yung fake news ng mga putang inang mga to hindi nga mga kababayan nakakaasar na kasi kasi ano eh hindi na kasi pag-criticize yung ginagawa ng mga hayop na to, talagang paninira na po talaga. Wala namang problema kung totoo ito eh. Kung totoo ito, tatanggapin natin to. Yun nga lang, fake news nga po kasi at patutunayan po natin na fake news ito dahil may mga ebidensya po tayo. So ngayon, una ko nakita itong fake news na to nung nag-post si Jason sa kaninang umaga. So ang sabi niya dito, ayan no, may mga pictures pa talaga, no? So ayan yung picture na si PBBM is nasa bataan. So wala namang dick na nakalagay pero ang sabi dito ni Jason sa, Huli ka, Balbon. Wala kang kawala. Sa mundo ng social media and age of technology, <laughs> mahirap magpalusot at magkunwari. For example, sabihin mong nagkasakit ka, yun pala, nasa sosyalan ka lang. Sa dinami-dami ng makabagong gadget, tiyak huli ka. Tapos ilalagay pa sa Facebook, Instagram, YouTube, Twitter at iba pang social media, patay kang bata ka. And then, nagpost din itong si kung dito sa so Jason so, ay pasensya na sa ilaw no kasi <laughs> ah, maputol ko lang kasi nakabakasyon po ako ngayon sa hindi lang po kasi nakakaalam ah, nagkasakit po ako ng ilang araw so ngayon siguro nung medyo naging okay na ako nagbakasyon na ako ngayon dito so kaya nga iba yung background ko di ba and then pangat ng ilaw kasi biglaan tong content na to so yun nga eh nasa bakasyon nga ako iniistorbo ko ng putang inang mga DDS na to <laughs> So yan, so yun nga. So pagkatapos noon, Nagpost din si Sas Rugando Sasot at may, at may kasama pang video. So ang sabi ni Sas dito sa post niya, is it true na uh, is it true na naya hindi ah uh, ano naya na yan, Hindi naka uh, hindi nagpakita noong December 3 Marawi ba min dahil ang presidente at ang first lady ay nasa wedding anak ni Secretary of Human Rights Urban Secretary Jen, uh, Jerry Acosar na brother-in-law ng Liberal Party stalwart na si Paquito Ochoa Jr. Ang kasal ni Jenny Acosar at Rafa Aboytis sa Las Casas de Acosar Bataan, Sanctuario de San Jose ay the day before. Anong masasabi ninyo, President Bongbong Marcos? Na COVID ba kayo or napagod sa party? So, ayan ang sinabi ni Sas. Actually, mayroong siyang video pinakita dito. Panoorin lang natin yung video, no? Teka, teka, teka. Forward natin sa saglit. So, yan, yan. So, andyan po yung video ni First Lady Lisa Marcos at saka ni PBBM. Yan. So, may ebidensya sila. So, syempre, ako naman, ay putang na may ebidensya. Paano kaya natin lulusutan to? At syempre, kung sakali man na totoo ito, ang una ko talagang sinisin ito, itong PCO. Ganun, ganun sa utak ko eh kasi ako naniniwala ako kaagad eh at syempre nung mga panahon na naniwala ako kaagad huminga ako ng malalim sige nga investigahan natin to kung totoo ba to So, ganon. Actually, nagme-message sa akin si Mami Peng. Na, <laughs> nasa kalsada ako nung bumabiyahe. <laughs> nag message sa akin. Takayro, paki-check nga nito. Paki-debunk nga. So, ngayon, i-debunk natin kung totoo ba to. So, unang-una natin dapat malaman kailan ba yung kasal. So, ngayon, hinanap-hanap ko pe. ah uh, yung kasal po ay naganap nung December 2. So, paano ko nalaman? So, December 2 po kasi, Uh, ah, nakita ko po yung mismong makeup artist nung kasalan. Yung makeup artist po ng kasalan ay si Heidi Forbes de ang ito, ito de ang HD. So meron siyang reels. Nakita ko is December. Ayan o, Today's gig. A ah, boy kiss ako sa wedding. So yan po ay December 2. Okay. Nakalagay naman dyan. And then mga kababayan. Admitted din naman po si Sas na December 2 talaga yung kasal. Kasi nagpost din si Sas na, ito ah, saan ba to? Yan, yan. Sabi ni Sas, ito namang mga basahang vlogger ni Marcos. Sino ba kasi sumagot? <laughs> <laughs> nang... Nang hindi pa kayo sigurado, <laughs> Diyos ko naman. Ito kasi mga ibang vlogger, ito pasensya na sa mga ibang vlogger, no? Huwag kasi kayo kaagad mag-react. Kapag merong binato, hanapan muna ng sagot. Hindi lang, hindi lang. An an ano lang, friendly reminder lang. Kasi ako hindi kaagad ako nag-react eh, not unless na uh, debunkable siya or talagang palpak talaga si PBBM. Pero syempre, as usual, <laughs> kailan ba tumama itong mga hayop na to, palpak na naman sila dito. So sabi dito no, sabi ni Sas, itong namang mga basahang vlogger ni Marcos. Wala po kaming sinasabing masama na magparty ang presidente sa kasal ng anak ng Liberal Party. Kita mo, putang anak talaga ni Sas. no? no? <laughs> Emirut na si Akosar on December 2. Kaya siguro may hangover siya no December 3. So ngayon, malinaw na, settled na. December 2, 2023, yung kasal. At December 3, dun po nagkaroon po ng Marawi bombings. At then December 4, dun na po nagbigay po ng pahayag si PBBM na Meron siyang sakit na COVID. Okay. So, ibig sabihin nun, no, December 3 is Sunday, December 4 is Monday. Okay. So, ngayon, ang tanong dito, mga kababayan. So, settled na. December 2. December 2, ang sabi ng mga DDS na tanga at mga gagot, mga bobo at mga putang ina. <laughs> December 2 daw, nasa kasalan daw po si PBBM. Okay. So, ngayon, ang tanong, nasaan ba si PBBM nung December 2? Ito, itong mga DDS na to, no, gagawa nila ng fake news hindi pa totoo so ngayon <laughs> nagpost po ang ating presidente Bongbong Marcos noong December 2 mismo ayan no oh, of office of the president family day 2023 tayo ay makikiisa sa office of the president family day ngayong araw ikadalawa ng Disyembre December 2 din po yan. Yung family day po sa Malacanang. So, syempre mga kababayan, meron po tayong video dito. So, ito ah, pakita natin yung mismong post at saka yung video kung nasaan po si PBBM noong December 2. Ito po nasa Malacanang ito. At yung kasalanan po ay nasa Bataan. So malayo. Malayo yun. Siguro kung by land, ilang, ilang oras yun? Anim na oras, di ba? Kung by land, tama ba? Anim na oras, no? Kung magbabaylan ka. Kung mag-aeroplano ka, siguro mga 30 minutes lang. Parang ganun nata, no? Kung maglalakad ka, siguro mga asan linggo. <laughs> Parang ganun. So, ito, ito. So, ngayon, panoorin ngayon natin itong video na ebidensya po natin na si PBBM po talaga ay wala po sa kasalan noong December 2. Ito. O, oh, yan, no? O. Oh. December 2 po yan na post five days ago. December 2. So, sino yung BBM na yan? Sino yung BBM na yan na nakapula noong December 2 sa Malacanang? Sino yan? So, ibig sabihin, kung tama yung mga DDS, ibig sabihin nun, meron dalawang presidente ang Pilipinas. <laughs> Ay, nako, Diyos ko, mga kababayan. Nako naman. Ito kasi mga kababayan, no? Oh, yan, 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 yan. Men, panoorin lang natin yan. Kasi mga ka-streetwise, kasi... May mga bintang po kasi itong mga DDS na may mga vlogger daw po si Marcos, si PBBM. Well, ako hindi ko kailangan na hawakan ng isang politiko. Actually kasi yung yung hanap buhay ko pa lang, tsaka yung pagba ko, buhay na buhay na ako eh. So hindi ko kailangan hawakan ng isang politiko. So itong ginagawa ko na to, paniniwala ko to at prinsipyo ko to at talagang sumusuporta po ako sa ating presidente. Well, kung totoo man 'yon na meron talaga mga vlogger si PBBM, well, ayoko na mag-react sana hindi totoo. <laughs> Ang gusto ko lang sabihin dito mga ka-streetwise, another fake news debunk na naman ito. Debunk na naman ito, fake news na naman ito. So, ang punto ko dito mga kababayan, ang daming naniwala po sa fake news na to. Kasi ang punto kasi dito, no? kasi ang sinasabi ko lang kasi dito, ang labo naman na si PBBM ay nasa Malacanang, nasa Maynila at nasa Bataan on the same day at saka on the same time. Hindi nga, logic talang mga kababayan. At ang pinupunto ko lang dito, ang daming naniwala. Ang daming naniwala sa mga sabi-sabi, porket may merong pinakitaang video, yung video na pinakita ni Sas, paano tayo makakasigurado na nangyari yan no December 2? Hindi nga. Di ba, merong pinakitang video si Sas? So, paano natin malalaman na December 2, 2023 talaga yung video na yan? Kasi, nagtanong-tanong po ako sa mga kakilala po natin, na kakilala natin na medyo malapit-lapit po dyan sa loob Lumang video na raw po yan. Wala akong ebidensya, pero ayan po yung sinasabi. Kasi ma malaki talaga yung chance na lumang video na yan kasi si PBBM nga po ay nasa Malacanang Noong nunung December 2. At kung kailan nga nila sinasabing allegedly na si PBBM ay nasa bataan nung araw na yon. So, fake news talaga. So, dun sa mga naniwala, huwag, kayong tanga kasi. ba? Diba? Ako nga, kita nyo, ba? Diba? Ako, busy ako. O, galing ako sa sakit. Nasa biyahe pa ako. Pero, pero kahit pa paano, no, kahit na ganun yung nangyari, nahanapan ko ng sagot. Kayo pa kaya na mga follower ni Sas, ni, ni Maharlika, ni Jason sa, kayo pa kaya na walang ginagawa sa buhay kundi kumain at matulog, hindi nyo man lang chinet. Ako nga, busy ako, nakita ako eh, kayo pa kaya. Ay. And by the way naman mga kababayan, kahit naman na, na debunk natin ito, kahit na napatunay na nga po natin na hindi totoo yung pinagkakalat nila, hindi naman kayo maniniwala sa akin eh. Kasi mga tanga nga kayo eh. Paniniwalaan lang ninyo ang gusto ninyong paniwalaan. Kahit ito na po ay tahasan at talagang sobrang malaking ebidensya na fake news talaga yung pinagkalat talaga ng mga DDS ngayon. O oh, ba? Diba? Nakakainis lang po kasi talaga mga ka streetwise na yun, na pinakakalat na na ng mga dides na kasiraan at ilang beses na po natin napatunayan na fake news talaga 'yan. Naniniwala pa rin kayo. Kaya nga hindi ko na kino content 'yung mga buwakan ng inang mga 'yan eh, 'di ba? Nakita niyo 'di ba? Hindi ko na kino content 'yung mga vlogger na 'yan. Pero this time, eh sobrang sobrang panluloko na 'to. Oh, oh, well, oh, kung naniniwala pa rin kayo sa mga hayop na yan, nasa sa inyo yan. Katangahan nyo yan, di ba? So, pasansya na, no? madilim na talaga. So, yun lang po mga kababayan no? so kayo ba? Saan kayo mas maniniwala? Dito sa pinakita kong video na merong date at nandun kuwang-kuwa na nandun si PBBM or doon sa mga picture at saka sa mga videos na ginawa nila ng story at wala namang date, wala namang petsa. Oh, at kayo ano ano at kayo ano pong masasabi niyo nga po dito sa patuloy na pagkakalat po ng chismis ng mga DDEBS. Bakit DDEBS kasi DDEBS ebak, mga DDEBS ebak. 'Yon. So 'yun lang po no, so comment lang po sa baba at binabasa ko pong lahat 'yan. So hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Takeru Miyamoto. Bye-bye.